Yung baril na siklet, ako ang ginuno.
And we should always do what's right. Science, yeah.
Di ba?
Tama na nga yun. Ay, na ito. Hindi pa yung...
Bawal hindi ako. Bawal lang eh. Yung pinakal na sa pinay. Ito may bebe. Ay, naman na yun. Ay, hindi ko mga bilang eh. Ha? Pinag-kilo? Pinag-kilo ka rin kalbuhan ka rin ka. Ano, papakainin ko na kasi boss yung break to work. Kailangan nakatibos. Pero po, pasan na lang sa messenger. Yan. Paano mo yung ang gamit lang ng phone safe lang. Safe lang po. Nawalay na yung... Okay yung isa sa mga ano, walang date. Ngayon, nakataling ang city siya pag mga malo. Sinatre. Ano ka rin pagkakla? Safe na talaga din. Kunti ko ta, ha? Gusto ko, ha? Kasi niya padangan eh. Ito nga
Ginawa ko ito. Ang lapangatan, may di malo yung President bro. Ang black. Uli. Niingat niya. Yung bago. try ko boss pag-ipunan. Napakunta ka lamang. Tangina. Trabaho mo masagot na lang. Nakaboard na ka na post ko ito. Permit ito kayo ba? Nagbatad ako ito. Sabi nila, okay ka naroon yung aming gawin. Tapos yung pira, kumuha ka. Magpakasyan niya na nga ni ito, hindi. Pajang na sa may tendo. Nakalali mo ako bago. Pajang dinayos mo, kumuha ka na. Di ba ba kayo ba tanga 23? May yun. Kumuha ka pa kapos niya, I love you. Down. You know, 5,000 daw. kuha niya ako, patalagon mo ang Lalo. lalaki. 5 pesos. Down. Ang mura, gumita. Sniper. Wala ko din mas nila. Ako, Yun, doon. pahanap nga. Nagkakamuya. Third. Mamayo ka. Taon. Doon. Dumaan sa siya sa kataligang. Paano may dumunta? Ano ko talaga dumaan? Nakaligan si siya, pero kasimbahan. Mga branded. Yun, kayo kay. Hindi, may kaluming. Baka gano'n. Yun, ako na. Eh, Hindi ka. ikaw kayo pa sa Hindi ka niya. kahit balik pa yan ay pumunta. Puno yung kawan. Yun ay kumurang na daw baka naman gismis sa pakunta ka. Uli. Medyan ka kayo ni. Yaki. Kung may kami na yun, Ako yung ano eh. yung baka, hindi ito na ay, yung mga tita. Uy, J! Hard ka. Kahit, ito sa may Fatima, sa may ano, may parang babaga. Picture ka. Fixi baga. Sa likod yan, ano? Diba, may napinaka kami. Alright. Yung biso. Today, visit, ilan kong visit? Tama yung out na ayop, pinapos na alagaw. Magbigyan kasi ano, Amy. O ano? Utak mo nga, bakit ka?
Ano siya? Ang pinatag sa one. Ang Kaya pinatag na lang na ka. Ay, pa mag-reply. Dali! Alam na nga magka. Marami mo sa Emulita. Like out. Ilagaw niya kuya. Yeah. Kita na. Ay, Bandido. Alam na! Yun na ako, Jing. Kapito ka ba taas? Wala, mali-mali din sa pindot. Happy buhay ko. Dito din. Dito. Kasi nga, naglag hindi ko matag. Pero kasi mo to. Kasi ko na-reject na Yung yung... si Jade. Yeah. Ay, wala, ganda yun. Dito din, para. Yan yan, piso. Ang ka. Paano sa inyo? Nasa baba na yan. Ay, Nagalap na. ay, piso. Yan. Ay, celebration. Tanga mo. Tanga, isisinta na ako. Gigas. Nadala mo na Gigas, ma'am. Nabot mo. Padala mo na Gigas. Bata ko Gigas ng gama. Sa SPA. Ata na ta takol nitong video. Hindi na ginaba. Kaya nga nga ito, darang tira na ito. Ako na sigdo mo. Baka na. So, inapasid ko. Hindi ko tawid pa. Binayad sa mo to. Pag laway sa bahay, Sabay pag-ipo pa rin ni Paris sa bahay. Darang na. Kailangan mo lang suwa. Anong may Or kabayan. Iyo, 1K man na masuga. Kasi nakasa ko na ito. Hindi na naman. Ano mo nga hindi. ay nako, ewan ko sa Luwang mo ba? Ibang sa kukulit ka.
Ay, bakong third vlog. Go, hindi naman nag-share. Ada akong dito man. Ay, yun, sa third. Shooting din lang, tinawag niya. Tama, iba. So, inunukat ka ko. Kasi, Alam mo, ikaw sa nag-expect ako, ano ko ba? Ang tip mo, hindi mo kita ko sa, oh, rockstar! Inunukat ka niya. Okay lang, alis ko. Pero ako dito. buwang hayop na ito. Ano dapat siya? Kaya lang, siya buwang hayop. Ang pangayip niya yun. I'm going to say, I don't know if you want to say a big boy, a physical education, and thank you to Puro na yung bagsak sa tuya. Ikaw ko mga ito, nagpagpagin sa sir. Ang direct from with reading and writing is an physical science. Ayun na nga, kakulang mo. Apat, O, mag-graduate ka na. so, physical science mo, sa reading and writing. Tulo pala, tulo. Nung ganas ko na pa. Apat na nga, so, Science, math, the super, na ito. science is mouth. So, iyan mo, kuya, so reading and writing, hindi ka man nag-read. Ako kung iyak na rate. Ito, dito pa ka na yun. Connect mo yung video, mas antay ka mo pinako. Ay, kuya, iba man, kuya. Narogan mo sa nito. Oo, Yung pinakaima. iyon na talaga itong Pag-visa na, kukuha ka. Lugin nga niya ako nga magkakin. Nakadal mo pa dumaan sa... Hindi naman, kaya. Hindi nga niyo mo. Dahil magkainin na nito. Convert kaya. Hindi yung utak mo na ngayip na yung post na yun. So, pwede may pasa sa mula, pero ano, pwede sa dagdag na ano, sa pagpipulta. Para may Anong tipo mo? Wala pa nga yung... Pwede kami ano, nakabito. Ito kaya ka na yung... Hiningin tayo. Bawal po. Hindi na to. Hindi ko na iwan. Oo. Hindi na ini. Pero pwede man po kaya. Ano? Yung nabulatan. Paano kung mga... Bayan na ka mag ko. Para lang gano'n. Ano po? Hiningin tayo. Dahil may isin ka. Tayo matitigil. Iya pa. Wala na kang nagigis. Kuha mo na mo damo nga. Nagigis siyempre ng teknika. Ito mo. Papakasin mo kasi. Kasin ka. Yan. Ano yan? Baka toxic naman yung toxic. Dahil man. Baka scam naman yan, ma'am. Alok siya kung kuya o. Ito kuya o. Hindi na iwan. Parang Tama yun. Hindi ka, napakakaon na yun. Iya ka lang mo. May data ini. Ikaw po. Ano? Tama ba kung man yan? Dahil man yan, ayos sa iyo. Tama yun. Yan po, Jerry. Jerry ka rin. Bibili ako ng gatas ng aking anak, ma'am. Ba't kasi ng gatas mo sa anak ko? Woo! Pag-ibig? At-raise ko po. Yung may dito nito. Picture ko na.
Kung ano yung yun, yung At So, any, Hindi din pa panakulan niya. ayun, ako lang. Pero pwedeng mag-blur yun eh. Sa picture, mas ang picture. individual. Manata ako na nito. One teacher na rin. Mapadala ko na ito. Pero hindi, wala pa. Di ba sa'yo yung kaya rin? Sa yung kaya pa. Sa baba kuya, ano, may virus sa din. Malas pa kami. Araw pa. Ayan. Wala. Picture kayo. Ano ba tayo edit yan? Ano, so, parang may Yung ano kasi ba? Kaya kayo pag picture na yan, may edit na. yun na, pwede mapanakulan niya. Wala. Ano, mga ganito eh. Oo. Ano yun eh. Avenged Story. Bale, this ini, this masuk pinag-pito. Baik. Sarap.
Huwag tumalik.
ito. Iya.
Diyan na rin tayo.
daw? Ay, sahab. Nasahab. Dito sa kapatid. Neto, Facebook. Pagpulong-pulong, gano'n na, gano'n. Sabi ko, sabi ko na ako. Natin sinabi yung kapatid. Iba kasi kayo din sa kapatid. Ano to? Bigla sinasabi. Ano? Alam mo? Ito? Ito, ginawa mo. Yan, tama ka. Ito ka naman, Mark. Saan mo may nag-direct? Parang ano may... Pulo pa rin ikaw. Ano kami na dito? Hindi ko dating. Ay, ay naku. Search mo ako, pero ay, oh, no, yan. Dito na yung mas. Nagkamukuan. Kung kalapos ka mga ito. Opo, ako na, ako pa, ganun na ako. Ano na gumawa ano? Nakuha mo ka na. Sa iba na ko. Oh, yan, ano ba? Real life na. Ano nga, supong ganti dati. Punta ka, ano pa? Next. Okay.
Iba naman school. Scary. Maybe makata ka si Alba di Tibo. Ano, kasarap sa ng bisis. Kasarap sa ng bisis. Tapos, tapos, ikaw sa ng buba. Ikaw giran. Talaga din. Yan talaga ang bagay niya.
Patrick. Oy, puta kina. Bubo nga yung Ay, kami na sa likod. bubo nga yung yak. Shake daw. Ah. Ipadil ka nga iparil. Ah. Nakapatay. Ah. Ay, naku, mga bata. Mga bata, dalaran niya. At nakikinig ako sa likod. Nakuha, dumaan. Ganda ng buwan. Bilis sa mong buwan. Out na. See you, Joy. Oh shit. Yeah. Ewan ko kung sa akin doon, ano na? Pulgo. Wala ka naman kaya. Pulgo ang ay. Naiin mo naman sa bag. Namasala. Kumain, ano ba? Kaya nga, isa pulgo. M24.
suspended ano na, court na. Makarabay! O, tabi sa bagay ni nga edit, tambak ka lang yung may mababa. Kami. Gaya ni Peter Lake. Lihat sa likod ko. Oh! Atras! Sa kuya. Oh! Gaya ni Peter Lake, ano? Sa kuya, sir. Gusto ba ito daw? Parang pagkala daw. Oh, gaya ni Peter Lake. Kaya pamalisip nyo. Ano yung timba ng mga magandang masala? Ano ko na yan? Meron ako sir. Na-isin ko yung Pa, VIP pa ako. Ako nagigising. Sabay pa malo. Batas natin. So, alam ko. Sila, pre. Ikaw na lang, pre. Freud yan. Tara, set ka rin, Freud yan. Yan, set ko na kagad para makapag-set na tayo. Freud yan. Hindi ka na magbasig. Hindi ka naman ba nakatindot naman ako. Ma! Wala ko nga ito. Woo! Ay, tataba, baka. Sabi kong baka. Sabi ko kayang heart ng lolo ay kasama. Kaya nga po Hindi nga nga, nababadday. Hindi lang, masulog na daw ako. Kaya mo. Uy! Luto! Oh, mahal yun. Najoy, kita na. Atin, sige ko na pa. Siguro na kayo mata, pero kung ano yung tapos, ano? Eh, mag-ana din yung paa. Hindi ako kapit yun. Baka pala ako buha. Ayaw kami. Okay, ba? Good na. Oh shit, take a phone na. Bukod na mo.
lang ang punya ko. Dito. Masabat ang net na ito. Oh, gini na sa likod mo, kapit mo. Dalawa yung ay. Ilan kilo? Ikaw mo? Ay, naman. Ganun mo ito. May balikan na mo? Hindi mo makapagod na ba din ako? May bangka na mo, ano naman ako doon? Magkaya yun ang ayaw. Hindi lang ako pupunta ko. Nawalo. Ganun ko ang ano. Ano ba naman dito ka din? Waro. Waro. Just kept me up the boat and I'm just not to go. Tuloy na yun ang ulo. Sabi mo, hindi nga dyan ako nagdang. Ayun na. Mamaya ko na po. Or, chino. Yan, mana ko ba din? Nakakaroon ng ano? Uy! Dami ka na gusto ko. Alam mo? Eko! Mahal ka, nambukulit ka, mahal ka. Alat mo, alat mo! Hindi mo gano'n ang mahal ka? Ano mahal ka? Ano? Napukulit ka? Ano? Para sa'yo. Ikaw next heart. Para sa'yo. Oh, kaya so yung puta ko na itong tanong, yung ko. Ay, nanay, nan. Thanks for the response. Tara na. Hindi mo lang di. Wala ba? Wala, di siya kaya kontak. No. Record. Japan. Uy! Yung dugo yung ilong. Hindi mo yung Dami, sige sa thanks ko na rin sa
Mga tagsipan, mga doon. Hi. Hi. Buwas ang gusto mo. Mama. Ay, ano ba yan? Taka. Wala. Sa likod ko sa likod. Ay, nakayangayap ka. Kaya naman. Oo. Ganyan naman. Di ba yung nakalot na? Di ba kayo nakatas na? Di ba yung nakalot? Di ba kayo nakalot na? Ayun. Saka dito, kapatid mo to. Namal, baka. Ano? Ako nakadrive. Baka. Ito na. Zero kill. Ano ba pila mo sa zero kill? No, zero kill nga din, no. Ikil sa mga tao. Ayan. Ayan. Isa na pa din. Salamat. Oh, nilagay tayo si Pai, nilagay si Tudo, kung kaya ano. Oo, kami. Hanggang sa ngayon, makikibakbakan ako. Ngayon, lang din ako. Ito. Kayo. Oh, Wow! Kung pag-inang-inang shit mo, Mami, baba! Ay mo nga, inutanggo. Ang dorang nagiging yan. Napangit ko nga yun. Basura. Kung pag-inaginis pa nga, yun. Eh, may tangkin. Ulit, no? Salamat. Niyo, para inano ko nga. Pero makikilo, ano po ako nito kawas na yun? Kasi magkaroon ka na lulog. Ano ito? Ah, ito. Ano ito? Ito? Hindi ba ko dun? Baba. Ikaw, may baba. Ba't na, ito? Baba. Say no. No. Na. Garas na. Para mamagano. Para malot siya, no? Tingnan, tingnan. Nandun na ako. Nandun ito. Ang gumanito. Kaya na yung galing. Hindi, pwede nito. Napambalil ko nga, yun. Ay, say, kaputangan. Ba't natin sinuta mo? Wah, ha? Magkakaroon, ano, iba pa man na. Ako naman balak na. Ako, wala ko. Pag nagalang ako, sing. Ako naman. It is so low. Hindi pa nga low. Ay, sinakalat ko nga sa bago. Ako makakasip, matindil ka. Wala ka sa kaya.
Wala sa vision. No, no, na vision. Hindi niya. Ay, kikot. Wala, yan. Bigyan mo dyan. Oh my God. Ano may tubig yun? Ika hotspot bro, hotspot. At ring mo kung hotspot. Hotspot. Wala mong gamot. Wala mong tatay pa. Oo. Ano no, nakaskipod ka man sa window. Ito mo, ano naman ang training school. Ay, hindi ka ba? Wala na siya x-ray namin. Maybe dito ako kung nani. Wala ka sa iyo. Wala ko talaga ito. Wala tayong siglo. Bakit ka ba? Sumpayan lang kamay. Kasi, pangatin ka lang. Dahil no, kasi kinisalban. Ano? Pwede rin ito magpakanan. Ano yung bag? Okay, sige, ano yan? Yan, ikaw na. Usually, yan din. But, uy, ayun ka pa. Utang tingnan. Dua pala sa ayun. Nakusaraw. Nakusaraw isa na. Guys, kailangan tayo saga. Hindi mo yung plus dogo. Ay, kakailin mo paano mo magalit siya ko. Nag-iisip ko. Diba ko? Kung paano mo ito? Mami ba yung saga? First. Ayaw, ito lang sa pati sa loob. Ano ba naman niya ako? Sabi na po ito. Dapat ako. Kalaban. Ano kaya may puro cellphone? Kung nagdadap ko. Lo, tatang lo! Direct na baka. Wait. Ay! Ang mahal! Sobrang pag-uman na. Puta mo kaya nga. Soya. Aray na siya ko. Huwag nagsasakal. Aray na mo siya ko. Dahil na, buhay mo. Dahil na. Hindi natin buhay mo. Dahil na, ang pinakayan na ako. Pinakayan
yan lang yun. Okay ko na kaya nga sigamat na kaya. Oh my God. Parang malayo kaya ko yun. Ikaw ni Ganong ko. Or, sila, wala ko ginawan. Why na nga na? Nasaro pa. Kapatid na ako nga. Pero bayaran mga kotse. Ah, may klase. Ito raw. Matarap ko. Pwede na. Wala kaya nga tutulog ako dyan. Makalab kami dito. Makalab kami dito. Kung ano, May Uber. kung ano, taga-English yan, ano. Gandang sa. Ha? Ha? So, ayun. Wala, wala na, wala na. Tago, ano. May gandang. Oo. Iba ka mo ang pistol na duwa? Aba, ano? Isa ko, ano? Sa oras ba natin sabi mo? Ayun, nasa karamadyak ka. Ano yun na mag Gandang ako. Ano? Baba. Yung taxi siya. Alam mo, ano? Hindi ko alam na. Ako? Saka naman tulog. Hindi ko alam na. Yun, tingnan na, magpalit sa ulat ng ano. Hindi ko alam na. Hindi ko kaya nga. Ito na, kumalas na tumalong. Sige, pala rin. Ito. Bakit ako dapat ang balik ko? Gilit ka na, John. Ito na ako. Lupang magpanak ka lang ha. Wala na.
Uli, wala asa. Computer tape! Oh, ano? Oh, ano? Wala pang natin na ako mahal. Bobo! Oh, ano? Oh, Hindi ako makaibig na ako. eh, galit mo sa makabukod. Alam, makakasit ka ba mo? Hindi ako sa mga Ako mag-iray, mabalik ako kumain na. Sarap agad! Magalit, magdadap pa kaya nga. Nagit pala ako. Sa tayo ka mga pita ko. Yan, kamuhay, barang pa. Ulo, kumangina. Hindi kayo makantis ka, hindi ka daw, hindi tao. Lagot pa ba? Wala naman. Kamay, nanay, pao mo. Ano, kalubisyon ni Sir. Eh, Hindi kaya nga puro lumesa, hindi na sila. Pinapainan niyo ako. Buto. At maraming maraming buto. Nagawin ako. Hindi lang at napagat na rin. Score na ako. Kasi ko na ni Wala, nagawin ako. Nagawin ko na. Love. Love. at mga sinaw. Yan, mga siguro mo na naman kasi na ay, sinawa ko. Pre, no, pre! Pre, no! Kamusta, pre? Nakakita din nakalaro? Na ano mo pa yung binuhat mo ako?
Yung pinat mo ko, binuhat. Yung ano, hindi na tayo. Tara, tara, tara. Tara, tara. Magulan muna ako. Fred! No! Magulan niyo ako. Magulan niyo ako. Oh! Ay, okay. Paksayo. Saan tayo, friend? Tawag na mga Building tayo. Building tayo tatlo. Ano tayo dito? Nagalaw. Putang hayop! Ito. Hindi mo ba ang hayop? Pre, magpamatay ka na, pre! Pre, magpakalungit ka pa! Tayo ulit. Pre, magpamatay ka na! Sige, magpapamatay ka na! Next one, saan? Kasi naman dito sa stoy! Teka lang, friend, teka lang! Around 29 na yan. Yes naman. Hi. What? Huwag ka sa stoy! Tara, pre, ano na tayo, pre? Iwan. Tara, pre.
Meron ba yan ang mga yan? Then, naman, ugali sa ito pa sa Hello, pre, tayong dalawa na lang, pre, tayong dalawa na lang. Pre, punta ka sa akin, pre. Punta ka sa akin. Saan tayo, saan? Kumaan. Utang ay nalugi. Utang ay nalugi ng kubadi. Lagi mo na. Naman pa na ito mo na. Kaya ito sa ito pala sinayin ng kakulit yung ito. Sir ng general. Ipang gulang ka ng sir ng general. Hindi sila ito po na. Kami, ini benar-benar din ang ako. Masunod kaya mo. Extraordinary, challenger, tapos yung wala. Internal, balance, general. Tapos digital, tapos ang pinakalas, digital goal of one. Bata,
Saya. Okay, ma'am. Hello. Saya mau pwede ko lang pwede. Diba? Yun. Yun eh. Kami. Para, gusto lang. Leon, Don. Nak, meron dito. Angkat. Meron pa, meron pa. Opo, laging sama-sama. Pre, pwede sa plates, pwede sa plates. Kahit isa lang. Asan? Asan ka ba? Yan, yung kita ka. Joke lang, ha? Video ka. What's up, mga bagsa? Hindi, yung buwan mo, ano ka ba? Ning. Oh, sinul mo. Kuha ko niya
Ako pa ako pa. Lalo. Tato. Ah! Sorry, sorry. Sorry, sorry. Nandiyan ka pa ba? Wait lang, wait lang. Nandiyan ka pa ba? Teka lang, teka lang. Aras na ako, aras na ako, aras. Nakalaban. Nang kaya na pa ko pinalaban. Ano mo, kalakalakan ako mo. Tulog ka naman mo. Hello! Ray, nandiyan ka pa ba? Wait lang, ano po ang kalaban? Walang pre, teka lang. Hindi ako makikita. Meron na bigyan siya. Ray, nandiyan ka pa ba? Ray, nandiyan ka pa ba? Hello?
Sa oras tayo pre. Sa oras tayo sa oras. Sa tayo pre. Yan, sige. Promise, promise. Yan. Napabalik agad pre. Napabalik agad. Oo. Dito, dito, dito. Pre, gusto mo pre, pre, tennis sir? Tennis sir pre, dyan. Tama. Sa akin, pre, sa akin. Babae na lahat. Babae. Pre, sa kalaban pre, sa kalaban. Sweet ka na dyan, baby. Babae na lang. Matay ka, matay. Napapalit pre, may napapalit. Ingat ka. Tara! Oo pre, oo pre. Bakit ikaw bumayari ng Rose? Meron ba pre, meron? Meron? Oo.
Asa pa yan, son? Toy! Ito! Dahil, Kumain sa kayo! Oh! ayan ah. Kaya try nga. Meron ba, pre? Kaya galing mo, kaya galing mo. Galing mo. Oo. Luwan ang galaw ko, no? Pagpuruan niya. Pagpuruan ang galaw ko. Wala yung mga friend. Wala na naman yung ano. Ikaw, may hindi mo ba ako? Wait ka, pre, wait lang, hanyayin mo ako. Dati ko, picture, dati. Long drop. Ano yung mga pre? Ginagawa namin sa saros. Long drop. Pre, kotse. Ano ka ng kotse? Nalagay na ako. Kotse. Huwag ka magpapabantay agad, pre.
Meron. Mat mo. Wala naman. Mat mo. Mat mo, pag may kailangan pre, mat mo. Balik tayo, rush na. Coming. Pre, ano sa akin, pre, tulong, pre. Pre, tulong, pre, patay ko, pre. Nice one, pre, nice one. Ito nakita, pre, pasensya ka na. Robot, tarantado. Makuha tayo, pre, sa korap. Gusto niyo palaban nandun. Ha? Kita nila mag-trade sa kanya. Pre, mat. Mawala ka lang. Nakatainip na ako, Pam. Nakatainip ka na rin. Baka may makita kang bala ng ano, rifle. Kailangan siyang bala. Pre, baka may bala ka ng rifle. Wala ka siyang bala. Di pa yun siya, pre, di pa na siya. Saan ka ba? Ganyan ako kahit anong bigla ka ng dress. Wala ka. Sige. Wala natin yung kotse. Pre, meron, pre, patag. Meron, wala ba? Ano ka ba? Ano ba kayo na? Pre, kasakay, pre. Lo, kasakay. Wait mo, ini, one.
Sniper na ako, pre. Umalis na ako. Ah, sige, sige, sige. Sorry, sorry. Sige, sige, sige. Meron pre, meron. Meron, san, pre, tambo. Tambo nga, mo. Alam, tambo. Next one, pre, next one, next one. Pre, tulong, pre, tulong. Dito lang. Pre, tulong, pre, oh, tulong na lang dito. Pre, tulong, tulong. Teka lang nga. Tama, pre. Sino binuli mo? Bigyan lang ako, bigyan niya ako. Pre, mga pre. Pre, mga. Para... Asli. Asli ka pa. Ha? Ano? What? Sige. Sige. Ika lang po ako. Line up, what's up? Silencer ka ba, pre? Wala pa, pre. Ika lang wala pa silencer, pre. Sa oras tayo, sa oras. Sige, sige. Napakarami. Coming. Pinagpapuntahan. Pre, baka may makita kang ano? Ganito, pre. Hindi mo lang sa akin. Pre, nandun tayo, pre. Nice. Oy, meron!
Naka-sniper na ako, pre. Naka-sniper. Hoy, meron na isa yung sa pre. Tara, bundok tayo, pre. Bundok. Tara. Nakakanda. Mama rin. Nakakatsi, pre. Layo ng ano, layo. Romantic ako. Ano na lang to? Asan? Hindi tayo building. Ganda. Ay. Alam, alam. Pwede ka kasabahan. Hindi ko nakikita.
No, may baby pa naman ako, ano. No, no. Okay? Tubig tayo, pre. Dapa, dapa, dapa. Ah, pre. Tubig tayo sa pesto. Kita ko na, nakita ko na. Nice one. Bumba pa, bumba, bumba. Tira ka na, no. Nice one. Ano lang, isa na lang. Oy. Saan ba, saan ba? Saan? Ay! Sakit! Nice one. Nice try, nice game, nice game. Ako na kasi hindi mo nga. Natakap. Sawa, kasta. Ano ba na ako? Tawag ka. Tapos, ano lang ba nito po? Pag malagat, talaga, nasa sa ako. Ay, po. Lagat, Basta ka nakapag-progress mo ba? Ano doon? Every start naman. Balik na naman, balik.
baril na, ano, yung baril na shipper.
May nakita ka mo ibawa. Meron ito po. Kaya sa patanong mo yan. May pato kayo po ba? Ha? Hindi ba mo alam?